na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, magandang umaga Pilipinas, maaksyong morning po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Tuesday, December 21, 2022. Ay hindi, 2021 pa. Sabi ko na masyadong advance. 2021 pa lang po, parating pa lang si 2022. Hi ma'am, maaksyong morning po sa ating katandem. Siyempre ating co-anchor si Aksyon, Joan. Nakaka-insecure, ganda-ganda niya. Anyway, Ganda-ganda ng yes kutis. po. Mabuting araw po sa ating mga tagapakinig dito po sa Aksyon Radio. So, nandito na naman po tayo sa ating programa sa Express Aksyon Radio para sa isang oras na talakayan para sa programa po ng Social Security System. Ayan, mahalagang bagay, mahalagang mga impormasyon ang pag-uusapan natin dito, especially para po sa mga miyembro ng Social Security System, halos lahat naman ng Pilipino member na ng SSS, di ba? Kahit na hindi ka employed, di ba, self-employed, ay miyembro na, at importante yan, kasi for the future, sabi nga nila. At yung makasambot sa Pangasinan, di ba? Kung gusto mo mag-loan, madali lang. Puro online na ngayon. Yes, puro diba? halos online na lahat ng transaction natin when it comes to benefits and privileges ng SSS. Correct. Pindot na lang tayo. Kaya kung wala ka pang online account, mag-online na. Di ba? Okay, so pag-uusapan natin ngayon, Aksyon Joan, ang tungkol sa coverage ng self-employed, no? At iba pang programa ng Social Security System, itong self-employed program ng Social Security System. Ano nga ba ito? Pag sinasabi mong self-employed, ano nga ba ibig sabihin nito? Ano itong tungkol dito, Aksyon Joan? Opo. Bali, ito pong tinatawag po nating self-employed or yung self-employed program ng SSM po. Bali, sinimulan po ito noon pang 1980. Na itinakda, yes po, na nakapaloob po doon sa ating SSS law at nakapaloob doon yung pagsakop sa mga self-employed na mga individuals na may buwan ng kita na hindi bababa ng 1,000. So at least 1,000 na pesos yung kita in a month, pwede na po sila mag-register sa SSS as self-employed. Ito po yung mga tinatawag, ito po yung mga individual na may sariling negosyo o di kaya naman ay mga walang employer pero kumikita. Ayun. Opo. Kahit pala, nagbibenta ka lang ng balot, mga ganun. Yes, oo. Pwede yun. Pwede. Opo. So, pwede kahit nagbibenta ng balot, nagbibenta ng ice, ang halo-halo, pwede po yun. They are considered self-employed members po. Sila yung mga tinatawag na self-employed professionals. Tama ba yun? Hindi po. Sino naman to? Parang they are under the informal sector. Informal sector. Sino naman to mga tinatawag natin na self-employed professionals at contractual employees o job order personnel. So, may kaibahan pala yan, ano? Yes po, opo. So, bali ito po tinatawag po nating self-employed professionals. Ito po yung mga individual na kumikita sa kanilang sariling pamamaraan na walang itinuturing na employer. So, halimbawa po nito, yung mga doctors, lawyers, nurses, yung mga na nagpa-practice as private nurses po. Mga dentist, gano'n. Yes Kasama po. sila, oo. Opo. Kasama po yung mga partners or single proprietors po. May nagmamayari ng mga businesses, mga actors, actresses, directors, scriptwriters, news correspondents. Provided po, wala po tayong tinatawag na employer-employee relationship. Okay. So, kasama din po yan yung mga professional athletes, coaches, trainers, jockeys, and mga individual farmers and fishermen. So, yung mga magsasaka po, yung mga mangingisda, under po sila ng self-employed membership type po when it comes sa SSS membership. Samantala naman po, ang mga contractual employees naman o job order, ito yung mga employees o yung mga nagtatrabaho sa gobyerno na hindi naman sila covered ng GSIS or SSS. Okay. Hindi sila covered ng GSIS or SSS pero pwede sila mag-member as self-employed sa SSS. And then we also have yung contract of service po na tinatawag. Ito naman po yung mga somewhat similar din po siya sa job order din po, no? And then, yun nga po, so ito rin yung job order. So, halos parehas lang naman. And recently, ito po, kinover po natin yung mga delivery riders na itinuturing na independent contractors o yung mga freelancers. So, kamakailan lamang po, inilabas ng DOLE or Department of Labor and Employment ang Labor Advisory number 14 to 21 na nagsisilbing gabay kaugnay sa mga delivery riders at mga digital platform companies gabay ng halimbawa na po nito yung mga Angkas, Dingdong, Foodpanda. Marami na ngayon yan. Yung mga delivery riders po. So, nagsulputan dahil sa pandemic. So, ayun nga po, sinasabing alituntunin, ang delivery riders na tinuturing na
na tinuturing na empleyado ng mga digital platform company o may tinatawag na employee-employer relationship ay may karapatang tumanggap ng benepisyo sa mga manggagawang nakapaloob sa Labor Code of the Philippines. Ngunit kung hindi naman po sila yung talagang empleyado ng isang kumpanya, pwede po sila mag-member as self-employed. Yes po. Okay. So, para po yan sa mga delivery riders po natin. Ayan pwede na pala kayo. Yung mga nag-deliver ng mga kasi usong-uso. Ang dami ngayon naglipa na talaga sila. Pero bakit sila kailangang masakop ng SSS? Opo, maliban nga po na compulsory ang coverage or ang pagsakop sa mga self-employed members po natin na yun nga po nabanggit ko under the SSS law o yun nga po pinakabago natin ngayon, yung recent lang na update on the SSS law which is the Republic Act of 11199 o yung tinatawag po nating Social Security Act of 2018. So, compulsory po, ibig sabihin, kailangan, mandatory ang coverage ng mga self-employed members dahil po ito sa kakalangan ng social security protection para sa para sa kanilang sarili at para sa para na rin sa kanilang pamilya. Unlike po kasi sa employed, sa mga empleyado po, talagang binabayaran sila ng mga employers. So, may mga benefits silang matatanggap. Paano naman yung mga may sariling business? Correct. That is why ginawa po siyang compulsory or mandatory para po sa mga self-employed. Para yung mga benepisyong nakukuha ng mga empleyado ay pwede rin makuha ng mga self-employed members po natin. Ayun, Again, this is para sa atin, para sa pamilya, for the future. Yes po. Di ba? Huwag niyo isipin na dagdag gastos. Di ba? Oo. Hindi siya, dapat po i-consider nyo siya as investment. Investment, correct. Oo. Oo. So, yan, palaging tanong yan. So, paano magpapariso ngayon itong mga self-employed na ito, Aksyon Joan? Bali, ang pagkuha lang po, pag-register lang naman po as self-employed is that all you have to do is pumunta lang po kayo sa website ng SSS at kumuha ng SSS number. Or may makikita po kayo doon sa website mismo ng SSS. Ang website po ng SSS ay www.sss.gov.ph and then may makikita po kayong button doon na register here. Register here pag wala pa pong existing or wala pa pong SSS number or hindi pa po miyembro ng SSS. So, pwede po kayong kumuha ng inyong SSS number online. So, all you have to do, kailangan lang pong gawin is to fill out or punan nyo po yung mga impormasyon na hinihingi doon. And then, once you matapos niyo pong fill upan yung mga detalye na hinihingi doon, meron po doong certification button doon sa may ibaba na kung saan isi-certify ninyo na yung mga detalye ay tama. Okay. So, napaka-importante na yung mga detalye ay base at tama base doon sa inyong birth certificate or marriage certificate para iwas abala pagdating ng araw na mag-file kayo ng benefits or mag-apply kayo ng salary loan dahil tama naman yung records. So, once you click submit, yan po. So, may marireceive na po kayong notification on your email. Hindi ka pwedeng mag-invento ng mga bagay-bagay, mga details ng hindi po pagkatao mo. Yes po, hindi ka po pwedeng mag-invento ng pangalan at kung may existing number ka naman na, hindi ka pwedeng kumuha ulit. Okay. Dahil Yun. isang SS number lang po sa bawat miyembro po ng SSS. Hindi po pwede yung multiple SSS numbers. Kung meron mang ganon, pagdating ng araw na mag-file sila ng benefit, kailangan pag-isahin or i-cancel yung isang number. So, ganun po siya. And when it comes naman sa submission ng documents, online din. Okay. So, online din po ang ating submission ng documents. May makikita po kayo doon, options on your online account na to submit documents po. And then, just make sure na readable, malinaw po yung mga dokumento na isasubmit ninyo. Sa pagkuha po ng pag-register po as self-employed, ang kailangan lang po natin dyan is birth certificate. Provided wala pa po kayong SS number. So, ang kailangan lang po natin dyan is birth certificate, dapat malinaw. And then, yung isa po is marriage certificate kung kayo man po ay married member. Kung kayo po ay kinasal na para sa mga babae. So, either or both, yung pagka-ikinasal na? Sa babae lang po yun. Sa babae lang. Sa lalaki, hindi po natin hinihingi ang marriage certificate dahil hindi naman po sila Nagpalit nag-change ng name. Oo. Unfair, no? At hindi po, itong magandahan kasi dito, hindi tayo naghahanap ng proof of self-employment. Ayun. Wala tayong hinihingi certification dyan. So, halimbawa, nagbebenta ka ng halo-halo. So, i-declare mo lang doon na nagbebenta ka ng halo-halo. Yun yung source of income mo. And then, kung magkano yung every month na kinikita mo.
So, wala po tayong documents na hinihingi to prove yung self-employment ninyo, and then you just have to submit, na-evaluate na po yan ng SSS. So, ganun lang siya kadali sa pag-register as self-employed member po pag-register as self-employed. Napakadali. Basta maging totoo ka lang sa sinasabi mo. Pati yung tamang birthday, birth year. Yes, opo. Hindi mo dapat pinipehe mo yan. Napakahalaga talaga na accurate, tama yung mga detalye na ilalagay ninyo. Kasi pagdating ng panahon, nakakailanganin mo na kung ano yung mga benefits na pwede mong makuha sa SSS. Pag mali-mali yung nilagay mo doon, makakaproblema ka din. Yes, oo. Kung Aayusin mali-mali pa. yung mga records or yung mga detalye na inilagay ninyo doon, before kayo makapag-apply ng benefits po, kailangan ayusin muna natin. Again, mahalaga ang pagiging miyembro ng SSS. Investment for the future. Opo, No? Oo. Malaking bagay po talaga sa benepisyo pa lang, no, na pwedeng ma-receive ng mga members natin. Yung tinatawag po nating return of investment, napakalaki. Hindi lang siya 100%. So, yung ibang mga benefits ba ng regular members, kasi pag-uusapan natin yan itutuloy natin ay iba pa mga benepisyo, iba pa mga bagay-bagay hinggil po sa pagiging self-employed member ng Social Security System. Magpapatuloy po tayo, 33 minutes, makaran po ang alas 10 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo ng Downy. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po
sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, nagbabalik po tayo mga kaibigan sa ating Express. Dito po sa Aksyon Radyo, Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. At syempre kasama pa rin dito natin si Ma'am Joan, si Aksyon Joan. No? Sa pinag-uusapan nating self-employed. Iba't ibang klase ng pagiging self-employed, no, membership ito. Pero yung nabanggit mo kanina about self-employed professionals group, ano na yung mga grupo na meron tayo nito, Aksyon Joan? At ano na yung mga benefits na pwede nilang makuha din? Opo. So sa kasalukuyan, no, yung mga grupo, yung mga self-employed professional group na na-cover na po natin nationwide, ito po yung IBP, yung or Integrated Bar of the Philippines. Okay. Pero ito, ongoing yung registration niya po, no. Pero ito yung Mga abogado yan, mga lawyers. Yes po. Pero yung mas ito po yung mga cover na po natin. So we have the Diocese of Libmanan. Na-cover po siya July 2017. We also have Diocese of Cubao, July 2017. Diocese of Parañaque, September 2017. Film Development Council of the Philippines or FDCP. Ito yung sa film industry workers naman po. Covered po sila September 2017. Katipunan ng mga artistang Pilipino sa pelikula at telebisyon. September 2017 naman din po siya na-cover. Order of the Clerics Regular Sumascas Southeast Asia Province or yung tinatawag pong Sumascans. August 2017 po yung coverage date po nila. We have the Provincial Federation of Child Development under the Caltas Collect with Subsidy. Ito po ay covered noon naman pong September 2017. We have the Philippine Institute of Civil Engineers sa Quezon City Chapter, and we have the Showbiz Industry Alliance noong December 2017. Dito naman po sa ating probinsya sa Pangasinan. Halos lahat naman po ng mga LGU job orders na covered na natin sila under the Caltas Collect Program. Ito pong Caltas Collect Program, ito po yung mga job orders, kasi hindi po sila compulsory covered ng GSIS yung mga job orders. So, ang ginagawa po is that i-member po sila sa kinover po sila as self-employed sa SSS, wherein every month sa treasury or I don't know kung sinong assigned person po doon sa LGU. So every month dinideduct na lang sa kanilang sahod yung kanilang contribution, and then yun po yung nililimit nila sa SSS. Sa Dagupan LGU po, covered na yan. Provincial government. Provincial government covered na rin po yan lahat. So ang alam ko, halos lahat naman po is covered na. May mga pailan-ilan lang talaga na, may mga pailan-ilan lang na ongoing yung communication kasi it should be covered siya ng memorandum of agreement between of course yung sa city mayor or municipal mayor and with the SSS. Magkano naman yung dapat na ihulog mo pag ikaw ay self-employed, like yung mga binanggit mo, Aksyon Joan? Ang minimum contribution po natin sa ngayon ay nasa 390 plus the 10 pesos for the EC compensation or employees compensation po na tinatawag natin. So, nasa 400 po siya. Pero, pwede nyo po yung taasan up to 25,000 na bracket. Depende sa'yo. Depende sa sa'yo. kaya mo, no? Halimbawa po, ang kinikita ng isang self-employed member ay nasa depende po yan kasi sa kanilang hinuhulog. Halimbawa, ang kinikita mo every month ay nasa 5,000. So, 13% nun ang ihuhulog mo sa SSS. 13%? 13% po. 13% po ang ihuhulog mo sa SSS katumbas ng monthly na kinikita mo. Pero yun pong monthly contribution po natin, pagdating po sa self-employed, pwede nilang bago-baguhin yan every month. Provided wala pa po silang 55 years old. Oo. At para naman po sa mga malapit ng 160 years old, pwede pa rin po silang magpa-member kay SSS. Basta wala pa po silang 60 years old. Pwede pang habulin. So pag 60 years old ka na, wala na? Pag 60 years old na, yes po. Hindi ka na pwedeng mag-member. Pero pag let's say 59 years old ka ngayon, mag-60 ka bukas, pwede ka pa rin mag-register or magpa-member sa SSS. So, yun po siya. So, pwede pang hindi ibig sabihin na nasa 50s ka na, hindi ka na pwede magpa-member. Yung iba kasi yun yung
pagkakaalam nila na medyo nasa edad na, nasa 50s na, hindi na pwede magpa-member. Pwede Hindi pa naman naman. po. Pwede pa rin. Hanggat wala pa po silang 60 years old. Ayun. Kasi pag 60 yun, magpe-pension na. Apo. Ano? So yun nga Okay. lang po, hindi sila agad-agad mag-pension. So Oo. maghihintay pa sila ng 10 years before Oo. sila mag-pension. And then again, depende sa contribution mo. Yes kung po, magkano yung nakadepende ulit yun sa pension. contribution. Oo. Huwag niyo i-compare yung sarili niyo na si ganito, ang laki ng pension niya. Tapos, bakit ako maliit? Oo. Depende yan sa contribution mo. Opo. Especially pag self-employed. O, ayan, kasi pagka-employed ka, bahala na si employer na magkaltas ng contribution mo. So, paano naman ang proseso ng pagbabayad nila? Opo, so ang proseso naman po ng pagbabayad is that same pa rin naman yung procedure na ginagawa po ng mga employer natin. All they have to do is yan po, dapat po registered sila sa my.sss, yung online portal po para sa mga members ng SSS. And once naka-register po sila doon, meron po silang makikita doon na payment reference number. So, i-generate lang po nila yung payment reference number at yun po yung gagamitin or ipapakita nyo sa mga bayad centers, sa mga tailoring facilities po ng SSS, sa mga non-accredited banks sa pagbabayad. Pag payment reference number po kasi ang ginamit, automatic, real-time, posted na po yung binayaran ninyo. Binayaran ninyo once nabayaran or na-validate po nung pinagbayaran ninyo. Okay. Yes, and we also have, of course, banggitin ko na rin, no, madami tayong mga payment centers or mga areas or yung mga banks and non-banks na pwede nyo pagbayaran. So, over the counter, meron po tayo SS tailoring counters, bayad center, meron po tayong EasyPay, and then meron sa yung SM business centers, pwede rin po. Mga accredited banks naman, we have the Asian United Bank, Bank of Commerce, Bank One Savings Bank, First Isabela Cooperative Bank or yung FICO Bank. We have the Partner Rural Bank, PBB or yung Philippines Business Bank, RCBC, and Robinsons Bank. Then, Rural Bank of the NUSA, Union Bank of the Philippines, UCPB, and Wealth Bank. And through internet naman, through internet and mobile facilities, Bayad Center, Security Bank, Manage Payment, and Paymaya. And then, gusto ko na lang din pong banggitin, no, normally, towards end of the year, dagsa yung mga, talagang, dumadagsa yung mga members natin na naghahabol ng kanilang mga payments. Hanggang January yan. December hanggang January, we observe talagang dumadagsa yung mga members po natin na nagbabayad, naghahabol ng deadline, particularly sa mga OFWs. Oo. So, yun po yung mga options. Hindi nyo po kailangan talagang pumunta sa SSS offices para magbayad. Kasi marami po tayong mga payment centers or options how to settle yung mga contributions po natin. Okay. Para hindi na po sila makipila ng mahaba. Hindi katulad noon, ay isa lang yan talaga. Yes po, Doon noon ka lang talaga, pupunta sa office. Noon talaga Kaya sa marami SSS na. office na. Ngayon talaga, marami na sila mga options. Sabi nito, walang GCash na nabanggit. Wala, no? GCash meron po. Kasama. Hindi siya nabanggit dito. Pero GCash, pwede po kayo magbayad ng inyong contribution through GCash gamit po ang inyong payment reference number. Pwede bang advance payment daw? Pwede rin po. Pwedeng advance Parang payment. bayaran mo na isang taon. Pwede ba po yun? Yes po. Pwede po advance payment, bayaran yung isang taon. Yun, ang limit lang natin when it comes to payment kasi yun nga mga deadlines. Okay. Advance pwede po, pero pag na-miss na yung mga previous months, Hindi na pwedeng balikan. Hindi na pwedeng balikan. Lalo na pag Okay. self-employed. Oo, ngayon pwedeng advance. O, kaya lang sabi naman ng iba, ayoko nga mag-advance. Mamaya, huwag niyo isipin yan. Ganun, no? So, yan dami-daming avenue, dami-daming way na pwedeng pagbayaran. No? Kasi, yun na ngayon online. Yes. Mag-online ka lang, tapos dalhin mo lang yung, kung ano yung binigay sa'yo, tapos magbibigay ka na lang, magbabayad, mag-aabot ka na lang ng pera. So, kanina, benepisyo ang tinatanong ko mga benefits. Pareho lang ba yung benefits ng mga self-employed sa mga katulad nating mga employed? Halos parehas, pero meron naman konting pagkakaiba. When it comes sa benefits po, mayroong 6 na benepisyo na maaaring matanggap ang isang miyembro hanggat natutugunan niya yung kondisyon na kapaloob sa bawat benepisyo. Una po, we have yung benepisyo sa pagkakasakit, yung sickness benefit po na tinatawag natin. Meron din sila? Yes po, meron din po sila para po Okay. sa mga members po natin na nanganak, mga female members na nanganak. Kung qualified, pwede rin po silang mag-avail ng ating maternity benefit. Okay. Benepisyo ng pagkabalda or disability, pwede rin po yan. Then, aside from that, we also have yung benepisyo ng pagre-retiro. Ayan po. Benepisyo ng pagpapalibing or yung funeral benefit or burial benefit para po sa mga may iwan ng kaanak or pamilya.
and then benepisyo po ng pagkamatay. Yun. So, yun po yung mga benepisyo na pwede nilang makuha. At maliban dyan, meron din mga privileges po silang pwedeng ma-avail or pwedeng i-apply kay SSS as self-employed members. Katulad po yan yung mga salary loan, calamity loan. Pwede rin, no? Yes po. Pwede rin po siya. Ang hindi lang po, sa tingin ko, ang hindi lang talaga applicable na benepisyo para sa mga self-employed Self-employed. members natin is yung unemployment benefit. Yung unemployment benefit kasi yung unemployment benefit, ito yung benepisyo na binibigay natin para sa mga members natin na nating employed pero natanggal sa trabaho dahil for some reasons. So yun lang yung sa tingin ko na hindi talaga covered. And then maliban dyan, no, banggitin ko na rin Yes, yung please. tinatawag po natin easy compensation. Yun, employees compensation. Yes oo. po. Dahil, if I'm not mistaken, 2020, inapurbahan po yung employees compensation. Employees compensation contribution para sa mga self-employed members. Okay. Dati po kasi yung easy contribution is applicable lang siya sa mga employed members. Oo. Pero ngayon po, applicable na rin siya sa mga self-employed members. Okay. So ano po ba itong tinatawag nating easy program? So ito pong easy program ay isa sa mga, ay para naman po sa mga work-related na contingencies, bunsod ng pagkakasakit, disability, hindi kaya dahil sa pagkamatay or death na maaaring mangyari as self-employed. Okay. Gaya ng mga delivery riders habang nagtatrabaho. So, yung risk nung kanilang pagdi-deliver, as long as work-related po, Okay. pwede po silang maka-avail ng easy benefit provided binabayaran nila yung easy contribution nila. Ang easy contribution naman po, pag ang monthly contribution or yung monthly salary bracket po ninyo ay less than 15,000, 10 pesos additional lang yan sa contribution. Pero pag more than 15,000 naman, that's plus 30 pesos. Ayun po. Halimbawa, another example po nung pwedeng i-avail sa easy benefit, no, halimbawa, magsasaka. At pwedeng may naapakan, for example, o di kaya nahila nung araro. Considered mga work-related po yung mga yun. So, aside from the benepisyo na ma-receive po nila kay SSS, pwede po nilang i-apply yun as easy benefit, easy compensation. Tinatawag po natin siyang double compensation dahil dalawang benepisyo ang ma-receive nila. So, from SSS and under EC or Employees Compensation Program. So, So, ano yung mga mayroon bang kailangan i-attach pagka mag-claim ng mga ganong benefits, yung mga self-employed sa EC? Yes po, pero yung mga attachment po, it would depend na doon sa medical specialist natin. Depende kasi doon sa reason kung bakit reason ng pagkakasakit. So, case-to-case basis po siya. Alright. So, yan napakaraming benefits talaga. Pag ikaw ay member ng Social Security System, maging employed ka man or unemployed, self-employed na tinatawag natin. Bigyan ko lang ito, Aksyon Joan, yung mga questions sa mga viewers natin dito. Especially itong isa, si Ronnie Hieronimo, hindi pala nanonood si Ronnie Hieronimo. Si Maricar Villagracia. Sabi niya, please po, ito yung sana po ma-approve na po yung maternity ko. Yes. Para masagana daw ang bagong taon. Yes po. When it comes to maternity benefit po, based on the observation, once na-submit niyo po yung mga documents po ninyo, it will take 7 to 10 calendar days to be evaluated by the processor. Ang nag-evaluate po niyan is processing center po natin, so hindi po mga branches po. Pag pumunta po kayo sa mga branches, hindi po nila magagalaw. Kasi yung documents or yung mga in-upload ninyo na documents, inapupunta yan po sa mga processing centers. Pero, supposed to be, it should be reviewed, evaluated within 7 to 10 calendar days. At makikita nyo naman po yung status through your online account. Minsan pwede kasing may ibabalik nila dahil may mga kulang na dokumento. So, you really have to resubmit or comply. Magsasubmit ka ulit online. And then, once naman na na-approve yan, parang nasa 5 to 7 calendar days naman yung crediting through their disbursement account. Ayun po siya. Basta importante, kumpleto yung mga requirements. Para hindi ka na pabalik-balik. Then, just in case naman na hindi na-reject naman, for example, at hindi nyo maunawaan, tingin nyo okay naman yung in-upload na documents, tapos iba yung nakalagay na rejection notice doon. So, you may send an email po sa concerned branch office or di kaya sa member_relations at sss.gov.ph po.
Meron siyang concern sa SSS. O sige, paupuin mo na lang dyan or dyan siguro, no? Yan, meron tayong walk-in customer. Customer talaga. Bago natin siya papasa, good morning kay Madam Delia Cabais, kay Sir Salvamar Cancino, condolence po sa inyo, at kay friendship ko Arsenia Maynigo, good morning, kay Chona Calamyong, Madam Chona Calamyong family, good morning, at sa iba pa mga viewers natin. Meron silang, sorry, hindi ko na siya maipapakita sa sa camera natin, pero meron tayong visitor dito na may concern sa social security system. Nakikinig sila sa Aksyon Radio. So sige, baka lang tignan lang ni Aksyon Joan kung ano yung pwede nating maitulong sa kanila, no? At kung ano yung pwedeng maibigay na aksyon. Taga saan po kayo? Si Kuya Nag-aakon po. Sa Lingayen. Lingayen. Saan si Conrad? Naka-on na ba yung mic nila? Lingayen. Ano pong pangalan ninyo? Eric Season po. Eric Season. Saan po kayo sa Lingayen? Sa Dumarandan. Conrad. Okay, wait lang po Okay, so yan so pwede naman yung ganyan pagka may mga concern sila sa SSS, pero tingnan natin kung pwedeng tugunan kaagad ni Aksyon Joan dito. Okay pala, kinukuha pala niya yung Okay, so Kuya, okay na ba? Okay, sandali lang ha. Alright. Ano po ulit yung pangalan niyo, Kuya? Eric Season po, ma'am. Eric Season. Opo. From Dumarandan West, Lingayen. Dumalandan West, Lingayen. Opo. Okay. Si Ma'am Joan ng SSS. Good morning po. Yes, Oo, po. napapanood nyo kami Opo, sa ma'am. Facebook. So ano po? Sige po, ano po yung problema natin? Ma'am, ito po, si tatay ko namatay noong November 21, 2020. Last year po. Last year. Okay. Ngayon po, nung panahon na malapit nang ilabas sana yung nila, pension nila, hindi na po sila makapagtamar kasi may sakit na po sila, hindi na po kaya. Ngayon po, ang problema, hindi po namin mailabas yung pension nila kung hindi sila nakapagtamar. Kasi sa passbook na po yung ginagamit, hindi yung ATM. Yun po, kaya kailangan magtamar sila para mailabas yung pension nila. Yes, oo. Ngayon po, hindi na namin nailabas kasi Hindi nakatamar. hindi nakapagtamar eh. Ayaw ng bangko. Hindi payagan. Ngayon, may naiwan po. Na pera dun sa bangko. Opo. Namatay sila November 21. Habang Last year. pinaprocess namin yung death claim namin, Mhm. may naidagdag pa na kwan pa yata, 2 months pa yata. Naging kukunin sana namin yung December tsaka December. Kasama na yung kasi may bonus, nakapasok na yung bonus eh. Yes, oo. Tapos naidagdag pa, naging 18,000 yung kukunin namin. Hindi na namin makuha Yes po. kasi patay na. So, unang tanong, sir, anong tanggapan po ng SSS po kayo nakipag-transact? Alaminos po. Sa Alaminos. Opo. From there po ba, bumalik na po kayo sa Alaminos at nasabi niyo po yung concern po ninyo? Opo. Ano po ang sabi po sa inyo? Sabi nila, itong babawiin muna yung babawiin yung amount na naiwan Yes po. sa PNB. Tsaka, ganito, pagkabawi, sabi naman sa PNB, sa SS na daw kukunin yung I-re-apply. ganun po. Oo. I'm not sure dun sa procedure po na yan, no? Pero ang alam ko po kasi, meron po tayong letter na binibigay o ini-issue po doon sa naiwang kaanak ni member, and then yun po yung parang gagamitin ninyo, ipi-present po ninyo doon sa bangko para i-release po sa inyo yung benefits na na-receive supposed to be na na-receive ni member or pensioner before siya mamatay. Pero yun pong mga pensions na i-credit po sa kanila, pero ilang taon na po ba sila, sir, nagpe-pension? Kwan po 81 yata. 81 sila namatay. 60, nag-umpisa sila. Okay. So, 81 years old. si 81. asawa po ba buhay pa? Opo.
Opo, sinanay ko. Okay. So ang namatay is yung si father ninyo. Opo. Tapos si mother niyo buhay pa. So yung pension, ibabawas po siya doon sa ipabawas po siya doon sa proceeds ng death benefit nila. So i-refer ko po itong case na to kay Alaminos, and then they'll get back to you. Sila po ang tatawag po mismo sa inyo to assist you on kung paano niyo po siya pwedeng mailabas. So, kunin ko na lang po later yung details, yung SS number, tapos yung contact number po ninyo, later na lang. Oo, para po, i-endorse ko po kay Alaminos. So, ganun po yung gagawin po natin. Kasi kagagaling ko lang sa Alaminos kahapon, ma'am. Yes po. Is Alamino. Anong sabi po? Pinakukumpleto po yung mga requirements po. Ayun. So, ibig sabihin, patingin ako sa Ang dami pong pinagagawa kaya death claim yan, sir, no? yun na daw ang para ma'am. Bali, Para gagawin ma-transfer. death claim po. Para Pagdating ko kasi sa death claim talaga, medyo madami talaga yung documents pagdating po sa death claim. O yan po, Ayan po. ma'am. So, yan nga po. Tama naman po itong ibinigay nila sa inyo. Ito pong letter of introduction na binigay po nila sa inyo. You have to apply. Sino po si Virgilio Season? Kayo po? Virgilio po. Opo. Si tatay ko po yan. Tatay. Ayan po. So, kailangan nyo lang po itong i-complete talaga, sir, para po ma-release or ma-withdraw ninyo yung mga benefits po na binigay o na-credit doon sa bank account ni member. Yes, sir. Ito po mga nakalagay dito for death claim application na to. So, kahit saang opisina po kayo ng SSS magpunta, yan po yung mga basic documents. Opo. Pagdating lang po talaga sa death claim, medyo mabusisi talaga. That's why medyo maraming yung documentation. Part po yan ng process to ensure lang din po na yung mga benefits ay talagang nabibigay natin sa members. So, I suggest, sir, since nagpunta na rin po pala kayo doon, so ibig sabihin na-assist na rin nila kayo. It's just that na-overwhelm kayo sa documents. Kaya nga. Oo. Maganda sana kung may shortcut Yun, sir. Kaya pumunta ako dito. Yun, sir. As much as possible, wala tayong shortcut pagdating sa mga benefits. So, kung ano po yung binigay po na documents po nila, ayun po, kung ano po yung binigay na documents po nila, i-complete po natin yun. Kasi po, halimbawa, binigyan po nila kayo ng list of documents, and then, babalik po ulit kayo doon, kulang pa, Babalik ka ulit. Babalik ka ulit. Mas maabala. Mas maabala yun, mas tatagal. Kaya mas okay po talaga na Kompletuhin mo na muna kompletuhin bago muna ka itong bumalik. mga dito before po kayo bumalik mismo sa Latinos. Ayun po. Wala po tayong shortcut po when it comes to benefits dahil stricto po talagang SSS dyan. Hindi po dahil sa pinapahaba or pinapadelay natin yung processing ng mga benefits, pero dahil gusto natin talagang i-ensure or siguraduhin na tamang tao yung tatanggap. Okay. Especially may mga nangyari na yata na gano'n. Parang kaya kami nahirapan dyan kasi dating sa ATM ko nilalabas yung pension ni tatay ko. Sabi doon sa PNB, policy nyo daw na pagka hindi na nakakapag-sign yung pensioner, ililipat na daw sa passbook. Yes po, it should be under guardian. Pwede naman po kasing updating po kayo through guardianship, kaya na po kasi patay na si member. So hindi na natin pwedeng balikan yung mga nangyari noon. So dito na lang tayo sa present. Pero yung iba po kahit na hindi nakaka-sign yung pensioner, tuloy-tuloy pa rin sa ATM sa ATM pa rin sila. Sir, hindi ko siya, kasi depende yung sa withdraw, wala nang control ang SSS niyan eh. Yung paglabas mismo ng benefits, mula sa ATM or bank account ng members, wala nang control ang SSS dyan. Ang control lang ng SSS dyan is the crediting. Kung ano yung nasa record, yun yung susundan ng SSS. Pagdating po ng withdraw, wala na pong control ang SSS dyan, nasa banko na po yan. Opo. Ay, yung kung sinasabi ninyo na policy po ng SSS na dapat meron pong thumb mark, I don't think control po yan ng SSS. For security reason, I think policy po yan ng bangko. Oo nga po Opo. Sabi doon sa bangko, sa SSS yan, policy ng kwan. Ano po, ang ibig nilang sabihin doon, sir, is that to comply or para kung ma-withdraw nyo, kailangan mag-update po kayo. So, kailangan babalik kayo kay SSS.
Pero hindi po si SSS ang may requirements po nun. Opo. So, ganun na lang po yung gawin natin, sir, no? Yes po, kung ano po yung nakalagay dito, nga December Kumpleto na yan 20, po. kumpletuhin nyo muna. Siguraduhin yung kumpleto before po kayo bumalik kay SSS Alaminos. So, Alaminos talaga Ano po yung ito, ma'am? nakasakop sa Yes kanila. po, Ano under po po ito? kasi sila ng... Parang di ko gaanong maintain yan. Under po kasi sila ng Lingayen. Ang Lingayen okay. po, ang may hawak po ng Lingayen is Alaminos. Alaminos. Branch. Opo. Mhm. So, shout out po sa mga kasama po Alaminos. natin sa Alaminos branch. Aha. Opo. Meron po tayong isang member po dito. Requesting assistance po yung kanyang concern. Ito po tinatawag po nating credit memo, sir. Ito po yung i-request po ng SSS para yung mga hindi nyo na-withdraw, ibabalik ni bangko kay SSS. Para Kung i-credit. sabi naman po sa bangko na sa is na yung pera na yan, sabi. Sir, Meron pang binigay, galing sa PNB po yan. Kailan po kayo galing kay PNB, sir? Nandyan yung date. Ayun po. So, 18, meron pong report po kasi na hinihintay ang mga tanggapan po ng SSS. Maliban po dito, sir, ha, ito po inisyo ni PNB sa inyo. Opo. So, si SSS naman po, meron po kaming hinihintay na memo, manggagaling po mismo dun sa head office namin, based on the report naman po na binalik ni bangko. Pero ibig sabihin, So, kasi may... hihintayin po natin itong credit memo na to na manggagaling sa main office po. Pero sabi diyan na nasa is na yung kwan Opo, yung pera yung nasa SSS na po yung, nasa SS, kung, yun nga po, kung sabi po nila is na ibalik na, so si Branch Alaminos naman po, hihingi siya ng report from head office regarding doon sa naibalik na pension. So once na-receive po yun na Alaminos, saka po ulit, ito ipaprocess. Ganun po. Pero sigurado na po yan na kung sakaling makumpleto ko yung pinapakumpletong requirements, mababay pa ba yung... Sir, oo. Itong po naman po, itong mga pensions na na-receive ni yung mga hindi na-withdraw, opo, may ibabalik naman to. Pero yun na po, kailangan talaga i-comply ninyo kung ano yung hinihingi nila. Ang question mo, sir, is kung sigurado ba? Sigurado Yun nga ba po, na? kasi marami din yan. Tsaka, siyempre, pabalik-balik. Sir, ganito, no? Yung Linawin. oras, tsaka yung pagkuha ng mga requirements, siyempre, gagastos ka rin dyan. Oo. Kung wala rin lang makukuha, Ano, sayang sir? din naman. Meron na makukuha. Kasi nga, sabi mo, buhay pa si Mother. Nanay ko po. buhay pa si, meron pa rin makukuha. Ang pan lang po kasi talaga, when it comes sa, yun nga po, nabanggit ko kanina, na ibinigay po lahat. Kasi sabi doon sa bangko, nung pagka-receive ko yung parang ginawa nilang resibo, makukuha pa ba ito sa SSS ka po? Yun ang purpose. Ay, hindi na yan makukuha, sabi sa akin. Sir, kasi, oo. Makukuha nyo naman. Makukuha nyo naman siya. Yun yung po sinasabi ko. I-comply ninyo, yun nandito. Dahil ang pension naman po ni retiree pensioner, transferable. Transferable naman siya kay spouse, yung asawa nila. Provided po na talagang legal spouse. Oo. Kaya po, tingnan natin kayong mga nakalagay dito. Parang may initial compliance na kayo dito na may mga Natapos kulang. na. May Yung kulang. mga correction lang po. Oo, yung mga side lang po ang Ayan kwenta. po. So, ang pan po kasi dito, halimbawa binigyan kayo ng list of documents, tapos nakita, bakit iba yung spelling ng pangalan ng asawa? Bakit lumabas merong second wife? Mga ganon. So, additional documents tayo. So, ganun po, sir. Ganun po. Comply po muna natin kung ano yung mga nandito. And then, once na-completo po natin, balik po tayo kay Alaminos. And, for sure naman po, i-assist po nila kayo dito. Kasi nga po, meron na silang record. Parang, in details na yung nakalagay dito Tsaka inyo na, umpisahan nyo na rin lang di ba? Oo. Wala tayong shortcut dito, sir. Mas mahirap yung shortcut, mas matatagalan ka pag Dahil naman nagkataon. dito, kako. Yung iba ang akala nila pag lumapit sila sa fixer, shortcut. Pero hindi pala. hindi Mas po. mahirapan. Mas Nag-shortcut ka nga, mahirapan pero kayo magkakaroon ka ng mag-fixer long-term problem pagdating dyan. Okay, anyway, thank you Mr. Season and good Opo. luck. Tsagain nyo na lang po, inumpisahan nyo na rin lang, no? Opo. So, anyway, buhay pa naman si Mother. Yes, Sabi nga ni Aksyon Joan. Makukuha nyo yan. Okay, thank you and good luck. Thank you po, ma'am. Thank you Okay, po. salamat po at sipagan nyo lang. Okay, thank you so much Aksyon Joan sa pagbibigay ng katugunan sa kanilang concern. Pero yun nga, walang shortcut. Yes, oo. Mas mahirap mag-shortcut kasi magkakaroon ka ng long-term problem.
Diba? Sabi nga ni Mondi Tumagan, good morning, Ma'am Anjo, Ma'am Joan Garimbao. Hello. Yeah. Hello, shout out sa'yo. Sige, thank you, Mr. Season. Maraming salamat po sa pagpunta nyo dito. At i-shout out mo na yung mga alaminos sa SSS. Opo, shout out po sa mga kasama po natin sa SSS Alaminos. Yun po, meron po tayong member po na nagtungo dito sa Aksyon Radio sa Dagupan. So, humihingi na, kala niya po pag pupunta dito is mag-short. Hindi po. So far, nakita ko yung, so far nakita ko yung documents. Kompleto naman. So, in-advise na lang po natin na babalik po siya sa inyo once kompleto na niya yung mga requirements na nakasulat doon sa papel na inisyu niyo po. Para may mga corrections lang, Opo, no? may mga corrections lang naman. Okay, so we get 14 minutes. Makanan pong alas 11 ng umaga. Siguro babalikan lang natin ng konti, briefly, yung mga napag-usapan natin, especially yung mga pagiging self-employed member ng Social Security System. Action, Joan. Opo, bali ang topic po natin ngayong araw is the self-employed coverage po ng mga members natin na may mga sariling negosyo o di kaya hindi po sila employed or wala po silang employer. So, pwede po kayong mag-member as self-employed sa SSS provided wala pa po kayong 60 years old. At yung minimum contribution po natin ay nasa 1,000 monthly salary credit up to 25,000 monthly salary credit. Basta kaya nyo, no? Minimum contribution po natin is nasa 400 pesos. 390 for the contribution, SSS contribution, and 10 pesos for the EC benefit or EC program contribution. That's why 400 po siya. So, i-take advantage niyo po ito, no? Yun nga po nabanggit kanina, na ginawa siyang compulsory dahil sa kakulangan ng protection para sa mga self-employed members. Hindi katulad ng mga employed members na covered talaga sila. Correct. Na whether they like it or not, they are covered kasi nga employer ang naguhulog. And it's obligation of the employer na bayaran sila. Pero sa mga self-employed members po natin, please, mag-member po kayo sa SSS. Yung iba kala po kasi nila, porket walang business permit, mga gano'n, is hindi na sila considered as self-employed. Madali lang pala. Wala ka na dapat i-attach, no? Halimbawa ng mga usual na mga yung mga akala nila hindi sila member dahil wala silang trabaho. Nag-freelance ka, naglo-load ka or naglo-load ka, meron kang sa maliit na sari-sari store, isa kang farmer, isa kang fisherman, pwede po yun. Pwede po kayo mag-member as self-employed. Yun. So, pwede, again, you take it as investment for the future. Hindi wag nyo sabihin, gastos lang mo iyan, bawas lang mo kita. Hindi gano'n, no? Para sa future, especially pagka may mga anak din, di ba? Makakatulong din para sa inyo. Extended yung benefits, hindi lang siya kay member, extended siya sa immediate family. Okay, so thank you so much, no? At hopefully, yung mga viewers, listeners natin na members ng Social Security System ay nakakuha ulit ng mga importanteng impormasyon para po sa pagiging member natin ng SSS. Anything more, Aksyon, Joan? Yes po. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, pakikinig, pagsubaybay po sa ating programa dito po sa Express sa Aksyon Radio. So, tuloy-tuloy pa rin po hanggang January ang ating programa. So, tutok lang po kayo every Tuesdays, 10 a.m. to 11 a.m. po. Yeah, at makakasama nyo po ako every Tuesdays. Yan. At malay nyo, pagkatapos ng January, di-extend natin ulit. May renewal. Sabay ganun, no? At gaya nung pumunta dito si Mr. Season, pwede ninyo naman pong idulog ang inyong mga problema kahit na hindi po yun yung topic na pinag-uusapan natin. Basta concern pa rin ng SSS, pwede pong idulog yan. Pero hindi po natin may papromise na matutugunan ka agad. May action doon. Hindi naman siya superwoman. Ang may papangako natin sa kanila na we will guide them. Yes. I-guide natin sila para... kung paano. Opo. So at least si Sir, nalinawan siya na wala tayong shortcut. Lahat ng bagay, mas mahirap yung shortcut. Mas magkakaproblema. Sabi ko nga huwag po kayong lalapit sa mga fixers. Ay, nako. Hindi po shortcut yun. Correct. Lahat ng organization, kahit saan man yan, no to fixers dahil magkakaproblema lang kayo. Okay, maraming salamat po once again. Action Joan, Merry Christmas to you. Yeah, Merry Christmas and din. Action Joan. Enjoy the days ahead. And hope to see you again. Kung kailan man yan, kung 2021 pa o 2022 na. Basta it's beautiful. Yan. So maraming salamat po sa inyo na. Thank you. Thank you once again. Kasama natin sa technical department si Aksyon Conrad Alvarez. Ako po yung lingkod, Aksyon Violy, Valdez, Ferrer. At syempre nakasama natin
si Aksyon Joan, Garimbao, ng Social Security System. Thank you once again. See you again next week or sa mga susunod na araw para po sa iba't ibang mga updates mula po sa Express. Dito po lamang sa Aksyon Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting